parusa ako. Ang magmamalag ka. Alam mo, gagabihin ako sa ginagawa ko. 2,000 years later. Guys, last na, babalaman na natin to. So let's go. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, magkakaroon tayo ng truck wash! Maglilinis tayo ng truck. Nakikita nyo naman. So, wala lang. Yun lang gawin natin content ngayon. Maglilinis tayo ng truck. So, samahan nyo ako. Pinintay nyo. Let's go! So guys, itong truck na to ay truck close van to ng ito ko. Kita nyo naman nakalagay. It's bikes, lights and sound. So, ito yung mga guys, yung truck na ginagamit, lagayan ng mga lagayan to guys na mga sound system. So, dilinisin lang natin. Ginalbog na po ito sa lagay. Hindi kasi namin ginagamit ng laro. Guys, kung makikita nyo yung loob. Pero labas lang muna lilinisin natin yung kasi ito muna tayo sa side ng ulo. Dapat pala yung taas mo ng binuhusan ko, no? So, ulit. Kukuha lang ako guys ng tubig kasi wala akong tubig. So, wait lang. Tingnan ko. So yun guys, ito yung content natin yan kasi hindi tayo nakapag-upload kahapon. So ito na yung parusa. Linisin natin itong lahat ng truck na to. So, tara. Ang pagkakagalbok guys ng taas, grabe. Share ko lang. Ay, guys, iwan natin yung tsinelas natin para hindi madulas.
talaga? Sure ka? Baka ito yung maano sa akin. Pak! So guys, sobrang kalat din eh. Ano gagawin ako sa gilid? Yan. Puti. May side lang na maputi. May side na maputi. Grabe guys, ang ganda ng view. Gusto nyo makita? Tingnan nyo. Yan guys, ito yung view sa taas. Ah, ganda. Ay ka ba?